5 easy steps sa pag-change oil ng motor natin. Number 1, tanggalin muna natin ang dipstick. Number 2, luwagan natin ang drain plug sa ilalim ng motor natin. Size 12 na yabe lang yan. And then number 3, kailangan natin i-check ang ating user manual para malaman natin ang recommended engine oil. And then number 4, after natin ma-drain lahat ng langis sa ating mga motor, ay ibabalik na natin ang drain plug natin sa motor. And finally, ang pag-fill natin ng oil based sa user recommendation.